Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin ang gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up Pilipinas. Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin ang gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up Pilipinas. Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin ang gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up Pilipinas. Ano man ang iyong
Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up, Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up, Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up, Pilipinas? Tutok na. So what's up, Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng pag sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up, Pilipinas. Tutok na, so what's up, Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up, Pilipinas. Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up, Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up, Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up, Pilipinas? Tutok na. So what's up, Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng pag sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up, Pilipinas. Tutok na. So what's up, Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up, Pilipinas. Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan-saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up, Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up, Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up, Pilipinas? Tutok na. So what's up, Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng pag sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mata at ipapadanas ang saya ng what's up, Pilipinas. Tutok na. So what's up, Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up, Pilipinas. Ano man ang
Pilipinas. Pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mada at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up Pilipinas. Pilipinas, pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mada at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas. Ihahatid sa inyo ng what's up Pilipinas. Pilipinas, pagkain man o pagyaman, biyahe man kung saan saan, kahit pa sino pa ang iyong angkan. What's up Pilipinas? What's up Pilipinas? Halina at libutin ang ating mundo. What's up Pilipinas? Aming ibibigay ang inyong gusto. What's up Pilipinas? Ang show na ito'y para lang sa inyo. What's up Pilipinas? Tutok na. So what's up Pilipinas? Libutin ang mundo, kainin gusto. Alamin ang tamang daan kung paano ka umasenso. Kasama ang buong tropa ng sa Pilipinas. Aming ibibigay sa mada at ipapadanas ang saya ng what's up Pilipinas. Tutok na, so what's up Pilipinas? Ang saya dito sa Pilipinas.